Welcome to Papa Bits TV. Please share and subscribe. Ayaw panlaon. Iba akong tiramisu. Ay na. Ayan. Sino? Epe, Emily, Iraida, Lorena, Irene, Lisa, Emily, Ito, Siam.
May mataba. May fat. May mga magkakapalan taba. Lugit kita dyan. Ano yung lulutuon? Pasko day man. Ha? Pasko lutuon. Eh, may iba ka sa halong Ay. Hindi pagkaaga na. Iyo, may pagkagan. Kaya yun. Ano pang mga kaibuhat karne? Ikaw. Ikaw naman bagang karning binakal. Ay pala. Kaso, chicken. Mayroong chicken. Matikin ba ka? Dahil na. Kada ko na Yeah, ang duman ng mga chicken. Nagbakal si Mamang Crispy Friday. Nagbakal manong. Kaya makasale. Mga Canada pork. Pork chop. Mga panood yung sa sandwich, yung manipis lang. Yung buo, itong lahat lang drumstick, lahat lang fry, arin. Ay, si mama mo. Ganyan, pang adobo. Kung pang prito, dapat arog ka ni. Puro wings. Iyo, Wings. fried chicken wings. O fried drumstick. Mas mura yung wings. 177 wings. 287 yung. Siyempre, mas malaman yan kesa digdi. Oh. Let's go for this. Pero wings na lang. Oo nga, pala niya, adobo cut. Ano na lang. Yeah, cheaper. 177 man lang garo. Cheaper, oh sorry. May lechon belly. Lovely. May inorder sa mama mo. Lechon belly? Iyo, buy one take one. Mayaman yan siya. Buy one take one da ato. Saradit na addiction belly. Ano pang kayo? Ready to cook. Ready to cook na pala yan o. Marinate. Wow. Ini ready to fry. Ready to fry, ready to oven. Ay, ano si lechon Cebu. Ang timpla. Iyo. Ano kita ano? Deep fryer. Ano kita oven na kakula. Cream cheese. Hindi ko ano. Yan dyan. Kakabakan ni Kakula yan. Ano pa ka to? 800 grams. Ako ang drumstick. Hindi ko na rin yung wings. Oh, Ay, yung paborito yan din sa mga pakpak. ito, tataw mo kayo siya. Pero ganito, kung nakakapagluto ko sa oven. Ito luwas ko ba? Ay, hindi ba na? May halo, di ba? Ano lang? Sarong-sarong ko saan? 177. 277. Saan ka nagkuhan? Diyan. Ay, mas magabat ka
paglagyan duman. Ha? Ano sa tuloy, yan ako. Pero barbecue. Any fried yan. Ako tik-tik ka. Ano yung masarap mga asal-asalo mo? Lago na dyan. May pang-barbecue. Marinate. Halag mo na sa Christmas na yan. 100 isa. Ano, sigurado ka? Ano yan? Ah, tingnan mo tuloy yung short. Ano yan? Cream cheese na na. Ikaw na ganyan. Ito na yung puto siyang dessert. Ako na balas dessert, guys. Dessert yan. Dessert. O itlog. Baka barato ulit niya. O large man. Kurang lang sa rong tiro ka. 300. 380. 18.9. Sarap lang na tray. Sa rong tray. Kaya na kita mahagi duman sa ano? Ayaw mo kitang darang tray. Kung gusto mo yung makakita ating hirap na ako. Wow! May halo pa tayo. Ito yan. Ito talaga wings. 180 man. Puro mo yan wings. Ako. Ayan, ano nakasulat o wings. Tama ka na duman mapaglagyan. Estimate ko na ang lagayan duman. May bigay yan. May karni nang nailot duman. Nagkaroon pa niya. Ay, ako. Oh. Maganda lang pa. Ano tayo ko kapag ni may drumstick na? Ay, pang barbecue yan. Dito pang fry. O, ano na tayo? Ano mo magkaba ang pagkamis ko? Sa'yo mo. Ano na kayo? Hindi, magayon. Ano na lang? Meron pa kaya. Kaya sinda. Ang bate, maluto na. Makalimutan lang. Hindi mo na kung ano chicken. Ay, ito na lang, Greek. Ako ito na human yung bilo na Yogurt. mahapit pa ka mo duman sa version. Yogurt. O Yakult. Saro. Buwa ka lang Yakult. Saro.
Ha? Tatawag ko kay Ina. Kay Ina for get well soon. Ano naman yan? Chocolate. Pangakit. O si lalaki, si Inal. Beer, mga beer. Ayaw na. So, let's go. Oh shit. Ayun, ginagawa. Tuloy si Bal. It's ano, the card. Yeah, that's how. Ano ko kay Mami Beck? Let's go. Yung card ko yun. Ano ipipay niya? Dapat sinipay na lang dito. Nagiging naman na siguro ito. Ayun naman, maliliit na. Ano ba siya? Ano na, naglaban ito ka na. Ano daw ni? Maliliit na Christmas. Dahil na, ito na. Dahil mo nga ni Arang kung sain.
Anong hinahanap ni Eli? Ha? Ano yan? Tigre ba yan? Stick natin man pangakit dato. Ano man lang ako 45% off. Pero, Seven- siguro pa rin ko. 74 baga. Ah. Saro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ka lang. Siyam. Pieces. Yan. Sino na yan? 8. 8, 9. Nakita dahil na. Ayun. Chocolate na lang. Let's go. Eh, sarap pa. Sa akin, sa akin, sa akin. Gabali mo ba ito pirmi? Baka mag-iba na naman. Tapos mayo siya. Okay. Okay, let's go. Mayo nang nalingawan. Sabi sa baba ka ng birthday. Okay. Ano? Si ang steak ang gusto ka niya. Mga stick dyan. Sige, mag-ipot ka. Oh. May nakarigi na pala dito sa to. Brother. Rin ba na?
ko ba? Casually, sa ko ba? Karong black dao. Ay, digdi pala nangangay. Ayaw sa auto sa sano. Oh. Kaso na gano'n? Iyan, pwede na ipasupot ah. Hala, may susukuya. Unya ba ka? Nagdala sa pag-SM. Robinson. No problem. So funny. Tapos ang lasa mo yan. Ay, di mapili ka na. Bakit kasi pinili? Pare pareho yan. Just to the beat until the night is over. Take it all. Use it. Make your phone so music. My mama always told me nothing's so pretty. She's like a limousine. I put it all on the table. Spend all the everything I wanted and paid. One hand on the wheel, driving with one hand on my knee. I like giving signs, but there is something I don't see. Late at night, chasing the highs, neon lights, no lights. I'm feeling right, no lights. You want to feel her appetite. Take it all, just feel the feeling got fun. Your name's like a good perfections in my mind. You gotta go, let go, let's not waste any time. Yung pisilong niya, mawawasak yan. Lag mo na. Si ate. Lag mo na. Sigurado kang perme. Ha? Ano, dalawa na. Si mga yelo, haliod ko. Yan ang ipapalit. Yan ang ano mag-yelo. Pero daga na naman, gura na yan. Kapag pumunta pa ako, kailan mo na ako. Jismil. Side lang, ideya na side. Jismil. No? Jismil. Side lang. Ano? Abo mo maging artista? Kaya ako. Gigibuhan kitang artista.
matibay ka man na. Sakto na naman. Ilagag mo na. Sakto na naman ang aking estimate. Yung karton. Ilag mo sa karton. Mayo. Self-service dito. Dahil ibag mo na yan. Babasa yan ka. Babasa yan ka. Ay, karayo o naman. Tama na naman si Coach. Okay. Ano lang? Gasolina. Sabi ko, arka niyo. Karga kitang gasolina. Gasolina. Dalawa lang.